So isa sa mga struggles when I was starting a t-shirt printing is hindi ko alam kung anong klaseng mga yungsang bibiliin. So bilang isang nag-aaral ng t-shirt printing ay kailangan mong malaman din yung mga iba't ibang uri ng ink na ginagamit sa pag-print. Dahil hindi lang basta-basta na mag-print ka at bibili ka lang ng ink na hindi mo alam kung anong mga attributes or characteristic ng inks at saka yung material na gagamitin mo. Dahil kapag bumili ka, nag-print ka ng raw material at wrong inks na gamit mo, ay simply makakompromise yung quality ng print mo. So it's better, it's more important na alam mo ang klaseng ink na ginagamit mo at alamin mo ang klaseng material na imprintahan mo. Sa video ng ito, i-share ko sa inyo ang tatlong uri ng ink na ginagamit sa pag-print ng t-shirt o iba't ibang material gamit ang self-screen printing method. Life Print TV. Subscribe. So isa sa uri ng mga inks ay ang Plastisol. So ang Plastisol ay maganda sa mga dark and white color of garment. So makapal siya kapag print ito sa garment, mararamdaman mo yung edge ng kanyang print, hindi katulad ng ibang ink na hindi siya soft. So parang makapal yung kanyang output sa t-shirt. Ang ink na ito ay pwede ito sa kahit anong material basta kaya niyang mag-hold ng heat up to 160 degree. Dahil ang ink na ito ay kinukure gamit ng heat para matuyo. So kung ang isang material na imprintahan mo ay hindi niya kayang mag-hold ng init at malulusaw siya, so hindi siya pwede yun. Yan lang ang limitation ng Plastisol na ito. Pero madalas itong ginagamit kapag photographic ang print mo or yung design mo ay gumagamit ng color graduation or gradients na hindi siya kayang i-separate na solid color, or ang technique na ito ay gumagamit ng half tone. Ito ay madalas na gamitin sa CMYK na color or apat na color, ito na tinatawag na half tone. Iba pang method ng or technique ng pag-print ng gradients color. So ito ang gamit ng Plastisol. Maganda ang Plastisol na ito sa mga ganitong printing method or technique kasi kaya niyang magbigay ng detalye ng imprint picture or design. At ang kagandahan din ng ink na ito ay hindi ito basta-basta natutuyo sa screen. It can stay on screen for a long period of time na hindi magbabara yung screen mo. Unlike sa water-based na madaling mabara ang screen mo kapag pabayaan mo. So ang Plastisol ay hindi siya basta-bastang nagbabara. Ngunit ang Plastisol, para mahugasan ng screen mo, gumagamit ito ng ibang material or ibang chemical. Hindi katulad ng water-based ink na ang pwede mong panghugas sa water-based ink ay tubig. So ang Plastisol ay gumagamit siya ng sarili niyang pang-washer. Gaya ng Ecotex Plastisol Wash, Screen Wash, or iba pang mga chemical na ginagamit. May kamahalan ang Plastisol compare sa water-based ink. Maganda ang output ng Plastisol compare siguro sa ibang inks. Depende lang siguro sa taste ng tao kung alis sila o saan sila nagagandahan. Ang pangalawang uri ng ink ay ang discharge ink. Pinaka-latest o pinaka-bagong uso o trend ngayon sa pag-print ng t-shirt na gumagamit ng discharge ink comes with both Plastisol and water-based types of ink. So when using discharge ink, the ink removes the color of the fabric. Kumbaga para siyang chlorine or Sonrox na kapag binahid mo sa t-shirt, mawawala yung color ng t-shirt mo. Tapos, papalit doon ay yung color ng discharge ink. Para lumabas yung kulay niya, kung halimbawa nagpiprint ka ng dark, para lumabas ang ink niya, ay kailangan siyang idaan doon sa conveyor na mataas yung kanyang init para lumabas yung kanyang kulay. So yun ang discharge ink. At ito ang pinakauso ngayon. At hindi ko pa ito na-try. Ito ay base lang sa mga research at nakikita ko sa online. Ang klase ng pagpiprint na ito ay advanced. Gumagamit ito ng mga equipment na mamahalin. Kailangan din ng masusing pag-aaral bago ka mag-try nito, bago ka makapag-print ng ganito. So, kailangan mong mag-experiment, mag-spend ng more resources and money. Sa pangatlo naman ay ang water-based ink.
Unlike with Plastisol, ang water-based ink ay kumbaga sumisip-sip talaga siya sa garment at pwede siyang i-print kahit anong klaseng material. Ay, hindi naman siya kailangan i-dry gamit ang heat. Pwede mo siyang i-dry using natural drying lang or hangin, electric fan. Pwede ka rin gumamit ng heat para ma-dry siya. Ngunit kailangan itong i-heat press para maroon siyang smooth finish. Ang water-based inks ay maganda rin. It comes with rubberized or textile. Maganda siya sa t-shirt, breathable. Ang kagandahan nito ay mura. Maganda yung kanyang output. It can also gives a clear detail of designs sa t-shirt nyo. At pwede siya sa kahit anong materials. And mura. At ang pwede nyong ihugas ay tubig lang sa screen mo. Ang disadvantage ng water-based inks ay madali siyang magbara sa screen. Kapag napabayaan mo yung screen mo ay magka-clog siya at pwede siyang maka-apekto doon sa design mo. Nung nagsimula ako mag-print, ang ginamit ko ay ang water-based ink at isa sa mga brand na common na ginamit at yun lang ang pinakaalam ko nung una ay ang Tulco. So ang Tulco ay marami silang brand, marami silang klase ng ink, may textile, may rubberized, may iba't ibang produkto nila sa tungkol sa printing. Maliban sa Tulco, gumamit din ako ng G&G Virgo, Screen Art, and Kenworth water-based ink. So yung mga brands na ginamit ko sa water-based. Sa Plastisol, hindi pa ako nakapag-dry pero ang mga sinabi ko kanina ay base yun sa mga research ko at napanood ko sa online.